Gagawa tayo ngayon ng Minion Cake design. First step, i-cover lang natin ng icing ang ating bread. Yup, ganyan yung way ng pag-cover ko ng bread. Share ko lang Natry ko dati yung paglagay ng icing using the spatula pero hindi nag-work sa akin. And kung yun yung way nyo ng pag-cover ng bread, bale, kahit anong way lang naman, basta ang point lang naman natin dito ay makapaggawa ng Minion Cake design. Basta makover nyo yung bread, go lang. Ayan, next is yung pag-smooth ng icing. Hindi ako professional na baker, so pasensya na po kung pangit yung mga gawa ko. Kasi nagsa-search lang din ako online kung paano maggawa. And ngayong pandemic lang na to ako natuto mag-design ng cakes, mag-cover. Kaya kung pangit yung gawa ko, pasensya na po. Sinishare ko lang din yung natutunan ko sa inyo. Sana makatulong. Next naman, i-cover na natin ng blue icing yung cake, yung bread natin. Kaya hindi ko masyadong ginalingan kanina sa pag-cover kasi alam ko matatakpan din ang blue icing. Hindi, joke lang. Wala pala talagang talent sa pag-cover. Ayun nga, i-cover lang natin ng color blue na icing yung labas ng cake. Punuin lang natin yan maliban doon sa top. Pwede kayong pumili ng kahit anong piping tip na gusto nyo. Kahit anong design ang gawin nyo, basta yung palibot ng cake ay color blue. Ayan, habang inaantay natin na mapuno ng icing ang cake, pasensya na po kayo kung kailangan yung pagtiisan ang napakaganda kong boses. Sa previews videos ko po, puro music. Ngayon naman, nagsasalita ako kasi kailangan ko mag-explain. Dahil ang dami ko pong mali dito sa videos na to. And kailangan kong i-share sa inyo yung mga pagkakamali ko and paano siya i-correct. Pero bago yan, tcharan! Natapos ko nang i-cover ng blue icing ang cake. Next is, mag-draw na tayo ng guide ng itsura ng minion. Eto, ginawa ko lang po kasi hindi ako magaling sa pag-draw saka sa pag-i-imagine ng itsura. So, kailangan ko ng guide bago ko siya idiretsyong i-pipe. Ngayon, kayo po, kung magaling naman kayo sa diretsyong pagpapipe, hindi niyo na po kailangan tong gawain. Tingnan nyo yan. Pati sa pag-draw lang, nagkakamali pa ako. Isa pa pong mali ko dito ay yung pag-draw ng buhok ng minion na hindi na po dapat. I-start na po tayo ng pag-pipe sa drino natin na guide. At isa pa pong mali ko ay yung pag-color ng kanyang eyes ng green na hindi po dapat kasi sobrang mali. Kung makikita nyo po yung final na ginawa ko nito, nagmukha po siyang ninja minion. Kaya po, ang kapalit po niyan dapat ay gray. Kasi green yung nilagay ko. Sobrang love trip. Ayun, tapusin lang natin yan. Dapat gray yung eyes. Tapos yung panghawak po nung kanyang sunglass ay color black. At kung matatanong niyo po kung bakit nangyari yan, dahil po sa kaaligagahan ko. Dahil hindi muna ako tumingin ng picture ng minion. Wala akong gagayahan, kaya tuloy ganyan. Na-stress pa akong palitan yung mata niya. At the end of the video po, papakita ko yung picture, yung color gray. And now, i-fill naman natin yung buong mukha niya ng color yellow. Ayan, magpapatugtog na lang muna ako para hindi kayo mabore dahil wala na akong masabi. Wala na akong masabi sa part na to. So, DJ, put the music on.
bilis natapos ng music. Nag-enjoy pa ako eh. Anyway, next natin gagawin ay i-fill natin ng white icing yung loob ng mata niya. Both left and right. Okay, wala na akong masabi ulit. Music! Okay, stop. Next naman na gagawin natin ay yung loob ng mata niya na dapat, mali na naman po ako dito, dapat po color brown muna ang ilalagay natin. At pagkatapos ng color brown na eyes, dapat ang ilalagay natin sa top nun ay color black. At makikita nyo naman po sa ginawa ko na sobrang mali. Ayun, ito na nga yung buhok. Saka mo siya idodraw kapag nakapag-pipe ka na ng yellow na icing. And charan! Ito na ang ating ninja minion. O diba nga? Oh, you're so funny. At ang ating minion. For suggestion and file interaction, please comment down below. I'll be happy to read that. Bye!